sa'yo. Ma, nasaan yung pinagbalatan mo? Wala kang pinagbalatan? Pati butok? Akala ko pati butok lakay. Vlog! Okay, yun no? Parang buo pa rin no? Hindi man... Look, umiyak ko. Umiyak ko. 10 minutes sa chuta na pora ka niya. Pora. Wah, muli ka pora? Mimi po? Nino? May palabang ka rin kita. Basta ako lamiras. No, this. This. Eh? Ano masasabi mo sa chicken tik? Masarap. Masarap? Gaano kasarap? Kasarap. Ah, sarap. Yes. Say chicken. Fried chicken, hot dog, chicken tik. I never. Si Tik bakla na kamo. Baklaya, yan o, ay atilin. Matawal na sa kanya dyan. Kaya tik dyan. Bakla, atin. Kuya tik. Aro?